Tayo po ay tumayo at tayo ay magsamba sa Panginoon dahil araw ngayon ng pagsasamba. At inimbitahan ko din po lahat ng narito at ang nanonood po sa oras na to, tayo po ay mananalangin. At imbitahan po natin ang banal na Espiritu Santo na bumaba po sa atin, bawat isa. Sige po, hallelujah, hallelujah. Praise your name, O God, hallelujah. Lord God, salamat po, Panginoon, sa umagang ito, Panginoon. Maraming salamat, Ama, dahil kami po'y ginising mo muli, Panginoon, upang kami po'y makapagsamba at magpuri sa iyo, God. Kaya naman po, Panginoon, salamat po sa araw na to. Patuloy ka po namin iniimbitahan ang iyong banal na Espiritu na dumako po sa aming kalagitnaan. At patuloy mo po, Panginoon, na pangunahan ang iyong likod na gagamitin sa oras na to. At patuloy po siyang itago sa iyong likuran, O God. Lord, hallelujah. Patuloy po namin maranasan ang iyong kabutihan, Panginoon, sa bawat isa sa amin, Ama, na makapakinig at magsamba sa iyo. Kaya naman po, Panginoon, patuloy mong gagamitin ang iyong lingkod sa kanyang buhay at patuloy na maranasan na maibaba ang iyong pinakamagandang mensahe para sa bawat isa sa amin, Panginoon. Kaya naman po, hallelujah, patuloy po kami, Panginoon, at nagpakumbaba sa oras na to, at patuloy kami, Panginoon, nagpapalinis ng banal at makapangyarihan mong dugo, Panginoon. Linisin mo, Ama, ang lahat ng karumihan sa aming mga puso, lahat ng kaugat-ugatan namin, Panginoon. Hallelujah. Palitan mo, Panginoon, na iyong dugo, Panginoon, dugo na natigis sa krus ng Kalbaryo sa bawat ugat ng aming pagkatao, Panginoon. Kaya naman, Ama, salamat po ng marami sa kapatawaran na ipinagkaloob mo sa amin, Ama, sa oras na to. Sa iyo lamang namin, Panginoon, ibinabalik, Ama, ang lahat ng kapurihan at ang karangalan. Kaya naman po, God, patuloy kaming nagpapasalamat sa oras na to. At katagumpayan, Panginoon, ng aming idiniklara sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise God! Sa oras pong ito, ating sasambahin at pupurihin ang dakilang pangalan ng ating Panginoong Diyos na buhay. Hallelujah! Sapagkat ang Diyos ay mabuti sa atin at siya ay nananatiling mabuti sa ating mga buhay. Kaya naman, karapat dapat na ang pangalan niya ay itaas sa ating mga buhay at patuloy tayong sumamba at magpuri sa Kanya at manatiling nagtitiwala sa kanyang mga gawa. Amen? Hallelujah! Come on and sing, shout to our God who created us, who made us victorious and successful in our lives. Hallelujah! Sing, shout, clap your hands unto your Maker. Sing, shout, clap your hands, sing praise unto your Maker. Make a joyful noise unto the Lord. Come on and sing, sing, shout, clap your hands, sing praise unto your Maker. For the Lord, He is almighty. Once again, sing, shout, clap your hands, sing, shout, clap your hands, sing praise to your Maker. Make a joyful noise unto the Lord. Come on and sing, sing, shout, clap your hands, sing praise unto your Maker. For the Lord, He is almighty. This is the day of celebration. This is the day of celebration. This is the day to rejoice. The Lord our God is our deliverer. So let's just praise His name. Oh, sing, shout, clap your hands, shout, clap your hands, sing praise unto your Maker. Make a joyful noise unto the Lord. Come on and sing, come on and sing, shout, clap your hands, sing praise unto your Maker. For the Lord, He is almighty. This is the day of celebration. This is the day of celebration. This is the day to rejoice. This is the day to rejoice. Rejoice! The Lord our God is our deliverer. Let's of the people. Make a joyful noise unto the Lord our God. Sing and shout, sing and shout. All the people, let us magnify the name of the Lord. The name of the Lord. All the people, make a joyful noise unto the Lord our God. Sing and shout, sing and shout. All your people, let us magnify the name of the Lord. Magnify the name of the Lord. Hallelujah. Come on and continue to stay in the presence of our God as we worship Him, as we trust in His words, as we trust in His promises, as we trust in His love to us. Let us continually worship Him and lift His name on high. Let us lift His name in our lives, because truly the Lord is great. Truly the Lord is worthy to be trusted. Truly the Lord is worthy to be honored, to be glorified, to be magnified in our lives. Hallelujah. So let us all build our lives upon Him. Let us build our lives on His love, because only God can make us victorious, can make us successful. Only God can bless us. Only God can protect us. Only God can give us all the best in life. Hallelujah. Worthy of all the song we could ever sing. Yes, you are. You are worthy of all our praise. You are worthy of every breath we can ever breathe. Hallelujah. Worthy of all the praise we could ever bring. Worthy of every praise we could ever bring. Worthy of every breath we could ever breathe. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for You. Yes, oh Jesus, the name above every other name. Jesus, the name above every other. Jesus, the only one who can ever save. Jesus, the only one who could ever save. Worthy of all the breath, of every breath we could ever breathe. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for You. We live for You. Yes, oh God, we live for You. Oh, holy Jesus, holy, there is no one like You. There is none beside You. Beside You, open up my eyes in wonder. Show me who You are and fill me with a heart and lead me in Your love to those around me. Oh, worthy one. Worthy of every song we could ever sing. Worthy of all the praise we could ever bring. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for You, oh Jesus, we live for You. Jesus, the name above every other name. Jesus, the name above every other name. Jesus, the only one who could ever save. Jesus, the only one who could ever save. Yes, You are worthy. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for You. Oh, we live for You. Holy, holy, there is no one like You. There is none beside You. Open up. Show me who You are and fill me of every song we could ever sing. Yes, you are worthy of every song we could ever sing. Yes, you are worthy of all the praise we could ever bring. Worthy of every breath we could ever breathe. We'll live for you, oh Jesus. Jesus, the name above every other name. Jesus, the only one who could ever save. Jesus, the only one who could ever save. Worthy of every breath we could ever breathe. We'll live for you. Yes, we'll live for you. I will worship. I will worship. Into your hands I commit again. Into your hands I commit again. With all I am for you, Lord. You hold my hand in the palm of your hand, and I am yours, and I am yours forever, forever. Oh Jesus, I believe in you. I believe in you, Jesus. I belong to you, Jesus. I belong. You're the reason that I live, the reason that I sing, reason that I live, the reason that with all I am, with all. I'll walk with you. Come on, let us worship him. I'll walk with you wherever you go, through tears and joy. I'll trust in you, and I believe, and I believe in all of your ways, in all of your promises, forever. Your promises forever. Oh Jesus, I believe. Jesus, I believe in you. The reason that I live, the reason that I sing, Jesus, I believe, Jesus, I believe in you, Jesus, I belong to you, you're the reason that. Joy, I'll trust in you, through tears and joy. I'll trust in you, and I believe in all of your ways, in all your promises forever, your promises forever. The reason that I live, You're the reason that I live, the reason that I see. Yes, oh Lord, I believe in you. Jesus, I believe. Jesus, I belong to you. And you're the reason that I live, the reason that I sing. With all I am, yes, love, you're the reason, oh Lord. You're the reason I am worshiping. I will worship. I will worship you forever. I will worship, yes, oh God. I will worship you. I will worship you. I will worship. I will worship you. Come on, church, worship him. I will worship from your heart. Worship your God. I will worship you. I will worship you. I will worship. Oh, I will worship you, oh Lord. I will worship. I will worship you. I will worship. Oh, forever and ever. I will worship. Oh, I will worship you. I will worship. I will worship you. I will worship. Oh, I will worship you. I will worship him. Come on, let us worship the Lord our God. I will worship you. Oh, worship. I will worship. I will worship you. I will worship you. I will worship. I will worship you. I will worship you. I will worship. I will worship you. I will worship you. I will worship. I will worship you. Come on, let us worship him. Oh, people of God, worship your God. Worship your God. Oh, worship him with all your heart. Worship him. Come on, you worship your God. Worship Him. Worship Him with all your heart. Nothing in this world and no one in this world can save you, can help you, can bless you. No one but Jesus alone. Worship Him. Worship Him and trust His love to you. Come on, open your mouth and worship Him. Oh, we trust in You. We build a life in You. You are our firm foundation. And we will to You, and I will hear all your cries, and I will answer all your cries, for I am the Lord your God you are serving. I am great, I am true. I will be gracious to you. So blessed are you who are waiting on me. Blessed are you who are trusting me. Blessed are you who are truly serving me. For I will be more gracious to you. My grace will be upon you, and my blessing will overtake you. Just continue trusting my name, trusting my promises, continue trusting my words. You will be successful. You will be more than victorious. Because of my grace, because of my promises, because of my word. Come on, let us thank the Lord our God. Thank the Lord our God. Oh, we thank You. Yes, oh Lord. Thank You, Jesus. Come on, let us give thanks to our God for being gracious to us, for loving us, for not forsaking us. Oh, we thank You, Lord. We thank You, Lord. We thank You, Lord. Hallelujah. Come on, let us give the Lord the best love of praise He deserves. Hallelujah. Thank You for Your grace, oh God. Hallelujah. Praise the Lord our God. Sige po, makakaupo pong bawat isa sa banal na presensya ng ating Panginoon. Praise God. Yan. Isang mapagpalang araw po sa buhay ng bawat isa na nanonood at nakikinig dito sa ating gawain, sa Kingdom of Jesus Fellowship International, a non-sectarian full gospel Christian ministry. Ang gawain ito po ay itinataas lamang ang pangalan ng ating Panginoong Jesus at sinasabing siya lamang ang ating tagapagligtas. At ang ating mga aral ay hango lamang po sa Biblia at purong-purong salita ng ating Panginoon. Kaya naman kayong nanonood at nakikinig sa inyong mga tahanan, sa inyong mga trabaho o saan man kayo naroroon ngayon, kayo pong lahat ay pinagpala na ng ating Panginoon at pagpapalain pa ng tuloy-tuloy sa inyo pong pakikinig sa gawain ito ngayong umaga. Kaya naman kayong lahat na narito at kayong lahat na nariyan sa inyong mga tahanan at sa mga lugar na kinaroroonan ninyo, tayong lahat po ay magkawayan sa bawat isa at magbatian at i-welcome natin ang bawat isang nakikinig at nanonood sa araw na ito. Punong-puno ng pag-ibig ng ating Panginoon. Hallelujah! They're so welcome here! They're so welcome here. They're so welcome here. There's a Christian welcome here. Hallelujah! They're so welcome here. They're so welcome here. There's a Christian welcome here. Alalahanan ko pong lumagay o umupo po kayo sa inyong pinakakomportableng kalalagyan para naman kayo po ay makapag-ready sa pakikinig ng mensahe ng Panginoon, sapagkat ang mensahe po ng Panginoon ngayon ay isang special na mensahe para sa ating lahat mula sa pinakapuso ng ating Panginoon. At tayong lahat po ay hindi nagkataon lamang na tayo ay nakapakinig at makakapanood ngayon, dahil ito ay plano po ng Diyos sa ating mga buhay. Itinakda na po ito ng Panginoon sa ating mga buhay dahil meron pong magagandang gustong gawin ang Panginoon sa ating lahat. Kaya sa oras pong ito, inaanyayahan ko ulit ang bawat isa na tumayo sa banal na presensya ng ating Panginoon. Tayong lahat ay magtaas ng dalawang kamay, yumuko at pumikit, at muli nating pakanasain ang mas malakas pang kapangyarihan ng Diyos, ang anointed message, full of power, na maghahatid sa atin sa tunay na kaligtasan. Tumanggap ng himala, maranasan ang kabutihan ng Diyos. Dadalhin tayo sa ating pinakamataas na katawagan at pinakaperpektong kalagayan sa piling ng ating Panginoong Jesus. I-welcome po natin ang malakas sa presensya ng Diyos sa kanyang lingkod, Apostol Ricardo D. Carillo. To your hands I commit again. With all I am for you, Lord, you hold my world in the palm of your hand, and I am yours forever. Come on, shall we lift our both hands to Jesus? Give reverence to our holy God. Worship the living God and focus all our attention to Him. Hallelujah. Expect that something great is going to happen to our lives. Yes, Lord. Say it. Oh, thank you, Jesus. for salvation. We believe for your healing and miracle, success, victory, deliverance, revival. We believe for your divine protection. We believe for your goodness and faithfulness. We believe in you, God. We believe that you are Jesus. You are the Jehovah. You are the Holy Spirit. You are God. You're the reason that I live. For the very last time, shall we sing that song? Jesus, I believe. Get ready for our salvation. Get ready for our healing and miracle, success and victory. The Lord will grant the good request of our hearts. Panginoong Diyos, hindi niyo po kami bibiguin sapagkat kami umaasa ng inyong kaligtasan. Umaasa kami ng inyong kagalingan, ng inyong himala, ng inyong proteksyon, ng inyong pagpapala, ng inyong pong mga sagot sa aming mga panalangin. Kaya naman po, Ama, sa araw na ito, sinasabi naming naniniwala po kami sa iyo. Wala pong kaduda-duda, Panginoong Diyos. Truly, O Lord, without even an iota of doubt, we will receive your healing, your miracle, your salvation, your success, and victory. Oh, thank you, Father God. Sa Father, receive all the praise and the glory in Jesus' name. Ibigay po natin ang pinaka-the best na palakpak sa Panginoong Diyos na buhay. Ang sabi ko po, pinaka-the best na palakpak sa Diyos. Hallelujah! Woo! Pinaka-the best na talon para sa Panginoon. Welcome sa lahat po ng mga listeners and watchers and viewers of Ito Ang Sabi ng Panginoon radio and television programs. That does say the Lord, Ito Ang Sabi ng Panginoon radio and television programs is continually, victoriously being aired. Patuloy na lumalaganap na matagumpay at patuloy na ume-air ng matagumpay ang programang Ito Ang Sabi ng Panginoon sa radio at television. So welcome. Patuloy na dumadami ang nagli-like, share, and subscribe ng KOJF Church YouTube channel. Continually growing the likers and the followers and the sharers and subscribers of KOJF Church YouTube channel and the Kingdom of Jesus Fellowship International Facebook fan page. Growing our watchers, viewers, our likers and hearters, no, and followers and sharers, no, are continually victoriously growing. Kaya welcome sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa radio, television, social media, at sa lahat ng mga nandito live tayo ngayon. Live ho ang ating service. We have victorious service in different parts of the world, hallelujah, or I mean our brethren are scattering in different parts of the world and continually scattering all nations of the world and becoming the kingdom of Jesus. At kasabay po nito, dito po sa main church, no? Dito sa main church, sa number 60 Ezekiel Street, Concepcion Uno, Marikina City, we are having 2 services. 60 Ezekiel Street, Concepcion Uno, Marikina City. Kung pupunta kayo rito, mag-waste lang kayo. I-type nyo yung Kingdom of Jesus. Lalabas po yan. Yan. Kung marunong kayong gumamit ng Waze o may Waze application kayo, kung ang cellphone nyo walang Waze application, lagyan nyo ng Waze. I-type nyo lang yung Kingdom of Jesus. Lalabas po ito. Amen po ba? Kilala kasi sa langit ang Kingdom of Jesus. Amen? Kaya ang Waze, kilala niya rin ang Kingdom of Jesus. Naunawaan ninyo? Hindi po laro yun, hindi po biro, hindi po panguuto yun, ha? Kaya pag may nagtatanong, saan ba yung gawain ninyo? O, mag-Waze ka. Kung may sasakyan ka o nakataksi ka, i-Waze mo. I-type mo lang yung Kingdom of Jesus, lalabas na yun. Amen po ba? Iahatid kayo ng Waze dito. Amen? May tao pa ho ba rito? At ang ating landmark ay Rusty Lopez. Yan, ang ating landmark is Rusty Lopez, shoe and shoe factory and department store. Yan. Pag kayo'y nagko-commute, sabihin nyo lang, Rusty Lopez. So, ibababa kayo ng driver sa Rusty Lopez. Amen po ba? Hindi kayo ibababa sa GB. Kasi iba na yun eh. May tao pa o Barito o sa Valentino o ano pa mga brand ng shoe dito sa Marikina. Sabihin nyo lang, Rusty Lopez. Number 60, Ezekiel Street, Concepcion Uno, Marikina City. So yung mga dumadalo, 10 a.m. and 2:30 in the afternoon. Yan. So paki-ways, Kingdom of Jesus, lalabas yan. No, 60, Ezekiel Street, Concepcion Uno, Marikina City. Sabihin nyo, kung kayo'y mag-commute, sabihin nyo, Rusty Lopez. Maliwanag po ba yun, mga minamahal? So, ang ganda po ng, alam niyo po, almost, you know, I am reading my Bible regularly and jotting down the revelation of God. I have so many recorded message na gusto kong i-share. May tao pa ho ba rito? Marami akong revelation na gusto kong i-share. Marami akong quiet time na gusto kong i-share. Pero ito yung gusto kong i-share kasi napapanahon ito eh. Amen po ba? The message entitled From Poor Widow to Supporter of God's Ministry. Pakisabi poor widow. Yan. Pag sinabi nating widow, byuda. At hindi lang siya byuda, poor widow. Mahirap na byuda. Taas nga kamay ng mga byuda. Mahirap na byuda. Hindi naman, no? From poor widow to supporter of God's ministry. 1 Kings 17, 7 to 9. 1 Kings 17, 7 to 9. Unang Hari, 17, verse 7 and up to verse 9. Basahin natin, no? Sometime later, the brook dried up, because there had been no rain in the land. Natuyo na po yung brook, no? Yung lake, yung lawa, natuyo na. Kasi walang ulan. Sometime later, the brook dried up because there had been no rain in the land. Then the word of the Lord came to him, to Elijah. Dumating ang salita ng Diyos kay Elijah. Salita ng Diyos, hindi salita ni Satanas, hindi salita ng tao. Go at once to Zarephath, in the region of Sidon and stay there. Pumunta ka sa Zarephath, sa rehiyon ng Sidon at manatili ka roon. Amen po ba? Nakikinig pa ho ba kayo? I have been directed a widow there to supply you with food. Kinausap ko na ang biyuda para suportahan ka sa pagkain mo. Amen po ba? Elijah is a type of God's ministry. Si Elijah po ay isang tipo ng ministeryo ng Diyos. May tao pa ho ba rito? Ayan. Ayan. Si Elijah ay meron pong pinapagawa ang Diyos sa kanya. A prophet born from the heart of God. Elijah is a God, chosen prophet of God. And he has a mandate from the Lord. At nakakatawa, no? Bago nagpandemya, nasa Israel kami. Before pandemya, we were in Israel. And this pandemic will stop na. Matitigil na ito. No? As soon as possible, ASAP. At pagkatapos ng pandemyang ito, balik kami ng Israel. Amen? My whole family. So, we were in Israel. No? At itong kuweba ni Elijah, yung kuweba ni Elijah, kasi si Elijah sa kuweba nakatira yan eh, napuntahan po namin yan. Oo, napuntahan namin. Ang totoo lang, listen very carefully. Before you can reach a historic site, kasi may mga relihiyon eh, na bago ka makarating sa mga historic site, tinayuan muna nila ng mga simbahan nila sa mga unahan, sa ibabaw. Kaya, kung hindi ka magpipersevere, no? If you will not persevere, because the religions in Israel, putting up structures, putting up their churches, no? At the top or at the opening entrance of every historic site. Kagaya nitong kuweba ni Elijah. Pakinggan mo ito para kahit di ka makarating ng Israel, wag mong paliparin isip mo. para alam mo yung ayos. May tao pa ba rito? So ganito, kasi alam niyo marami kasing nagbabasa ng Bible, lumilipad-isip. Maraming nagpe-pray, lumilipad-isip. Maraming nakikinig, nanonood, dumadalo, pero lumilipad-isip niyan. Hulihin mo isip mo. No? Sabihin mo, isip, tumigil ka, makinig ka sa gwapong lingkod ng Diyos. Sabihin mo. So ngayon, listen very carefully. If you will not persevere, hindi ka mag-chat, kung hindi ka mag-chatsaga, no? Tatamarin ka nang pasukin yung mga historic site. Kasi nga, puro simbahan ng kung ano-anong, lalo na yung, especially the Orthodox Church. Tatamarin ka. Pero pag nag-penetrate ka, you will be amazed that those places, no, that written in the Bible is still intact. Nandun pa siya. Amen po ba? Alam, sumasagot. Yan. Kahit naman naka-face mask kayo, pwede naman kayo magsalita, di ba? Pag naka-face mask ba kayo, hindi na kayo marunong magsalita? Marunong pa rin. So, ang sabi rito sa aklat ng unang Hari, 1 Kings chapter 17, verse 7 to 9. Sometime later, the brook dried up because there had been no rain in the land. Then the word of the Lord came to him. Go at once to Zarephath in the region of Sidon and stay there. I have directed a widow there to supply you with food. Ayun yun. No? Alam mo, kahit saan ka nakalagay, kahit saan ka nakatira o kahit saan ka nagtatrabaho, nagninegosyo, at kahit saan ka naroon ngayon, kapag ang Diyos ang naglagay sakit sa iyo dyan, magkatagumpay ka. Naunawaan ninyo, if you belong to a job, to a ministry, to a place, if you belong, if God give you a business or a job or the Lord brought you in that place, if really the Lord, no, brought you in that place, you will be victorious. Pero tandaan, isulat mo yan, isulat mo yan. Para sa mga paghayo mo. Oh, kasi post mo na yan. Lagyan mo ng pangalan ko. Saying sa Apostol Ricardo D. Carillo. Oh, post mo ng post yan. Pero pag hindi ang Diyos ang naglagay sa iyo dyan, hindi ang Diyos ang nagdala sa iyo dyan, hindi galing sa Diyos ang trabaho at ministeryo mo. Hindi galing sa Diyos ang mapapangasawa mo. Tepo ka riyan. If your jowa, if your spouse to be, if your job, if your business, if your course, if you are residing in a place wherein the Lord did not call you, you shall not prosper. Tandaan mo yan. Ang ibig sabihin, dapat kasama mo ang Diyos. God must be with you. Yan yan. Kaya, please search. Examine yourself. No? The Kingdom of Jesus Fellowship is a right ministry. There, you are watching and listening out there. If you are not in the right ministry, come to the Kingdom of Jesus. If you are a member of the Kingdom of Jesus before, return to the Kingdom of Jesus. Because the Kingdom of Jesus is a right ministry, a God-given ministry, and you shall prosper in the Kingdom of Jesus. Amen. Magtatagumpay ka sa Kingdom of Jesus kung dinala ka rito ng Panginoon, kung pinababalik ka rito ng Panginoon. Amen po ba? May tao pa ho ba rito? Glory to God. Yung ating radio ministry, bigay ng Lord yan. Yung television ministry natin, bigay ng Diyos yan. Yung ating social ministry, yung ating mga written word ministry, bigay ng Diyos yan. No? Marami na ako naisulat ng mga Christian literatures. Hindi ko nilalagyan ng pangalan ko, pero ako sumulat noon. I've written so many Christian literatures, I never put my name, but I wrote those messages. Ako ang sumulat noon. Bago akong magtuloy sa pag-aaral natin at nahuli mo na yung isip mo, may tanong ako sa iyo. Naniniwala ka ba sa Biblia na ito ay salita ng Diyos? Do you believe that the Bible is the Word of God? Because many believes that Ellen G. White's writing is the Word of God. Many believe that Book of Mormons is the Word of God. Many believe that Quran is the Word of God. And many believe that so many writings of so-called prophets are the Word of God. Marami nagsasabi ng mga so-called propeta ng Diyos, yung mga sinulat nila, yun daw ang salita ng Diyos. Yung Quran daw ang salita ng Diyos, yung Book of Mormons daw ang salita ng Diyos, yung sinulat daw ni Ellen G. White ng Sabadista ang salita ng Diyos. Pero naniniwala ka ba na ang Biblia ang salita ng Diyos? Yung naniniwala, magsabi ng malakas na Amen. So we believe that the Bible is the Word of God. Amen. So read your Bible. Have a quiet time. Have a personal devotion. Amen po ba? Attend to the Bible-based ministry, and the Kingdom of Jesus Fellowship is a Bible-based ministry. Number 2 question. Do you believe that God's power never ceases? Naniniwala ka ba na ang kapangyarihan ng Diyos hindi kumupas? Hindi nalaos? Do you believe God's power never ceases, never decline, never subside, never faint? Hindi nag-fade, hindi kumupas. Naniniwala ka ba? Kung naniniwala ka, sabihin mo, Amen. So kung naniniwala ka rito, isa ka, buhay mo ito. Live in it, apply it to yourself, preach it. Nakikinig pa ho ba tayo? May nag-e-echo ron, no? Pahinaan mo kaya. Maganda rin naman yan eh, na habang nanonood kayo rito, habang kayo dumadalo, nagla-live streaming kayo. Magandang maganda yan. Pero hinaan lang natin. Eh, lakas ng boses mo, nanay eh. Yung malakas ang boses mo, sigaw ka ng sigaw dyan eh. Hindi ka lumabas doon, magsalita ka ng dahan-dahan eh. Inuunawa natin eh. Kasi ano na eh. Ano, yun nga, inuunawa. Number 3 question. Iyon nga, no? Another question. Sinabi ko na ito pero ulitin ko ulit. Will you obey the Word of God? Susundin mo ba ito? Amen? If you believe that the Bible is the Word of God, if you believe that God's power never ceases, will you obey the Word of God? Kasi marami, basa kayo ng basa, turo kayo ng turo, hindi nyo naman ito sinasakabuhay eh. Dalo kayo ng dalo, hindi nyo naman ito sinasakabuhay. You are always attending, watching, and listening. You are preaching this Bible, and yet you are not living in it. You are not living for it. You are not putting the Bible into practice. Amen po ba? Oh. Hindi nyo naman sinasakabuhay. Ngayon, yung iba, pinipili lang kung ano isa sa kabuhay nila. And many is just choosing what they like in the Bible. If this verse, they dislike it, they will reject it. If this chapter, they dislike it, they will reject it. Mali! So, all that are written here in the Bible are our Word of God. So, ang dapat na masabi natin, isa kabuhay natin ang sinasabi ng Biblia, sana all. Dapat all. Amen? Are you still with me? So all that are written here in the Bible, accept it and put it into practice. Yun. So number 1, write it down. God protect Elijah from death. No? From that threat. God protected Elijah from that threat. Makikita natin yan sa 1 Kings 17:1-4. 1 Kings 17:1-4. Tingnan natin. Oh, yan. Tingnan natin. Oo. Sabi rito. Yan. Now Elijah the Tishbite from Tishbe in Gilead said to Ahab, "As the Lord, the God of Israel, lives whom I serve, there will be neither dew nor rain in the next few years except at my word." Yan. Yung prophecy ni Elijah, galing sa Diyos. Amen po ba? Every prophecy that comes from God will be fulfilled. Yan. Every prophecy that is not from God will come to nothing. Ganun yun. Pag ang prophecy sa Diyos, nagkakatuparan. Na isa sa katuparan. So ano ang prophecy niya? Now Elijah the Tishbite from Tishbe in Gilead said to Ahab, "As the Lord the God of Israel lives whom I serve, there will be neither dew nor rain in the next few years except at my word." Sabi niya, hanggat di ko sinasabi na sinabi rin sa akin ng Diyos, walang ulan. Wala. There will be no rain except at my word. Unless the Lord speak to me as a prophet of God, there will be no rain. Walang ulan, sabi niya. Then the word of the Lord came to Elijah, verse 3 hanggang verse 4 tayo. Live here, turn eastward, and hide in the Cherith ravine east of the Jordan. You will drink from the brook, and I have directed the ravens to supply you with food there. Live there, turn eastward, and hide in the Cherith ravine east of the Jordan. You will drink from the brook, and I have directed the ravens to supply you with food there. May tao pa ho ba rito? No rain, no food, only death threat from King Ahab. Naunawaan ninyo? No food, no water, only death threat from King Ahab. Walang pagkain, walang inumin, death threat lang mula kay Haring Ahab. Kapatid, may virus, di ba? Bakterya, virus, bakterya, pandemic, volcano eruption, di ba? Volcano eruption, floods, water fought, thunders, storm, typhoon, di ba? Sicknesses and diseases, amen? Satan's attack, tama ba? Temptation, tukso. O tukso, layuan mo ako pero lapit ng lapit sa'yo. Sakit, karamdaman, pagsubok, laban ng buhay, virus, bakterya, pandemya, pagsabog ng bulkan, thunderstorm, ang dami-daming atake ng kadiliman ng kaaway. Amen! No? But isulat mo ito. As God protected Elijah, God will also protect you and your family. Amen! Kung paanong protektahan ng Diyos si Elijah, puprotektahan ka rin ng Diyos at ang pamilya mo. Naunawaan po ba natin? As God protected Elijah, so the Lord will also protect you. Protect our ministry. Protect our job. Protect our business. Protect our study. Protect us. Puprotektahan tayo ng Diyos. Sabihin mo palagi yan. Ang Diyos ang nagpuprotekta sa akin. The God of Elijah is a true God. Amen. The God of the Bible is a true God. The God of Isaac, Abraham, and Jacob is a true God. The God of Israel is a true God. As God protected Elijah, so the Lord will protect me, my family, my ministry, my job, my study, my business, and we shall prosper. Ina naman ang amen mo eh. Ina ng amen mo eh. Pag nakakasuntok si Manny Pacquiao, ang lakas ng palakpak mo eh. Pag nakakashoot si sino bang basketball player, ang lakas ng sigaw mo eh. Pag nakakakain ka ng milk tea, napapasana all ka eh. Pero pag sa Diyos, ang hina ng amen mo eh. Amen! Oh. Woo! Glory to God. Ayun yun. Di ba ang sarap makinig ng salita ng Diyos? It's nice to attend to the true apostle of God, true ministry. It's nice to attend to true radio and television programs. It's nice to watch and listen to social media ministry. Amen? It's nice to pray and fast to Apostle Ricky and my family. Amen? Amen. Oh, salamat sa mga prayer and fasting mo para sa akin, para sa pamilya ko. Kasi tama yung aral namin eh. May tao pa ba rito? Glory to God. Kaya nga maraming nawala sa Kingdom of Jesus Fellowship, hinahanap-hanap nila tayo eh. Hinahanap-hanap ko rin sila. Amen? Sabi ng Bible, if you have 100 flocks or sheep, and the one is astrayed, so you will live, if you have 100 flocks, and the one is being astrayed, you will leave the 99 for a while and look for just one sheep, one flock. Amen? Gamitin po ninyo ang social media ninyo para magligtas. I-post nyo dyan yung mga binakunahan kayo, i-post nyo dyan yung mga iniinom nyong milk tea, pero higit sa lahat, i-repost mo, i-reshare mo itong mga nakapost sa Kingdom of Jesus Fellowship Facebook fanpage. Amen? Repost your Pause your makeup, your lipstick, your eyebrow, your business. Pause your milk tea, pause your vaccination booster dose. Wala bang booster, no? So, but most especially, pause, repose, reshare the Kingdom of Jesus Fellowship International Facebook fan page. Amen? Oh, palakpakan natin ang Panginoong Diyos na buhay. Oh, ayun yun. As God protected Elijah from death threat, God will also protect us from hell, from going to hell. Hindi tayo papapuntahin ng Diyos sa impyerno. Amen po ba? Sa mga pagsubok, laban ng buhay, sa atake ng kadiliman, sa sakit karamdaman, sa mga virus na yan, sa mga pandemya, hindi tayo tatablan yan, hindi tayo... Hindi mananaig sa atin yan. Amen po ba? Ma-overcome natin lahat yan. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Hallelujah! Thank you, Lord. Now, number two. Sabi rito, God. Masahin na muna natin ito saglit, ha? Sabi rito, sa verse 2. Then the word of the Lord came to Elijah, leave there, turn eastward, and hide in the Cherith. Ravine east of the Jordan, you will drink from the brook, and have directed the ravens to supply you with food there. Ang galing, no? Nakikinig mo ba kayo? Saan siya tinago ng Panginoon? Sa Cherith, no? Cherith Ravine, no? Ravine. Ngayon, meron doong sapa, no? Doon siya umiinom. Amen po ba? Ayun yun eh. Doon siya umiinom. Tapos, una, in-spare ng Lord yung buhay niya from the threat of King Ahab. And secondly, the Lord give him water. And thirdly, the Lord give him food. Saan galing yung pagkain niya? Ewan ko. Pero ang nagdadala sa kanya, uwak. Uwak ang nagdadala sa kanya ng pagkain. Ano-anoanin niyo ako? Kaya paggaling sa Diyos ang business mo, siya ang magdadala ng mga katuwang mo at ng customer mo. Amen? Pag sa Diyos galing ang trabaho mo, ipopromote ka dyan. Pag sa Diyos galing ang pag-aaral mo, may supply ka, may provision ka, honor student ka riyan. Amen. Naunawaan ninyo ako? May, ang liwanag nun eh. Eh, nasabihin nyo sa marami talagang kailangan nyo si Lord. Oh. And even in times of death threat, God will protect you. Amen po ba? Oh. Saan galing yung pagkain na kinuha ng uwak? Hindi ko alam. Wala pa namang McDo nun, wala pa namang KFC nun, wala pa namang Jollibee nun. Hindi ko alam kung saan niya kinuha yun. Pero, ang uwak ay dinadalan siya ng karne. Amen? Pakisabi karne. Uy, hindi ito sardinas. Masarap ang sardinas, paborito ko yun. Masarap ang tuyo, paborito ko yun. Pero hindi ito toyo, hindi ito sardinas. Karne ito. Karne iniiday. Kaya wag mo sabihin sa akin sa gitna ng pandemya, hindi ka kakain ng karne. Wag mo sabihin sa akin sa gitna ng pandemya na hindi ka pagpapalain ng Panginoon kasi buhay ang Diyos mo. Even in times of pandemic, even in times of crisis, God will feed you, your family, and will bless you. Amen. So number 2, God provide food and shelter for Elijah. God provide food and shelter for Elijah. Diba yung number 1 kanina, God protected Elijah. Number 2, God provide food and shelter for Elijah. Ano, alam niyo yung sabihin ng shelter? Ako naalala ko to nung ako'y nag-aaral eh. Kaya mag-aaral kayo ng gusto kasi puro jowa yung mga iniisip ng mga kabataan eh. Kahit Kristiyano, puro jowa eh. Oh. Tapos hindi naman umaatin. Nagli-lipstick pa, lalaki, gusto ng jowa. Lalaki ka, tapos naghihikaw ka, gusto mo ng jowa. Oh, may gulay. Kung yung lalaki, may lipstick, may hikaw, jojowain mo yan, Ay, baka dading yan. Inaama ba rito? Glory. Eh ako nga eh, pinayuhan ako ng mga, alam nyo ba nung unang panahon, every time I preach, no, nilagyan nila ako ng ano eh, makeup konti. Yes, this is true. Kasi para daw maganda sa camera. Eh, hindi ko na pinatuloy, pinaalis ko na. Kasi kahit wala naman akong pulbo, wala naman akong makeup, guwapo naman ako talaga eh. Yeah. They put makeup on my face or a powder on my face so that daw my face will a good-looking face, no? Full of vibrant and brilliance. But I tell them, oh, you stop na. Because, you know, I am handsome already. I have the glory of the Lord in my face. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Glory to God. Pero alam niyo, ito totoong ito. Marami rin mga babae gumaganda lang dahil sa lipstick. Gumaganda lang yung mga babae dahil sa eyebrow, sa mascara, sa kapal ng makeup. Totoo. Hindi ikaw yun, ha? Sila yun. Tapos, ano, puro wrinkle na, ang tanda na, pinapabata yung sarili niya sa makeup. Lalo na kung matanda na, wala pa ring asawa. Naku, kakapalan yung makeup niyan. Noon ako nagbibiro. Oo. Para makadali ng bata. Ay, totoo yan, ha? Tama ba ako mali? Oh, marami. Maglalagay. Many women, not you, ha? Put mascara, put an eyebrow, make a nose lift. Yan. What you call that? Liposuction. Magpapalagay ng dimple. Lipstick. Putting so many makeup. In order for her to be look pretty, and if that woman is an old lady, old single lady, old single lady. So number one, God protected Elijah from that threat. So God will protect us also, our job, our family, our study, our ministry, this nation and the nations of the world, of course. Hallelujah. From that threat, from hell, from going to hell, from attack of the enemy, from attack of Satan, from sicknesses and diseases, from temptation, from virus, from germs, etc. Lahat na, tanan na, gabus. Yan. Yan. So number two, God provides shelter and food for Elijah. So the Lord will give us blessing. May tanong ako sa inyo, nung binigyan ba ng provision si Elijah ng Diyos, pandemya ba yon? May krisis ba yun? Meron. Ano ang krisis ng panahon ni Elijah? Tagutom. Tagutom, famine. Walang ulan. Pag walang ulan, walang patanim. Walang mainom. Oh. There was famine during the time of Elijah. Oh, di ba? Alam nyo ba na many churches closed? And many churches stop their services. And many churches and pastors and members died. Many pastors and churches and members and many unbelievers become poor because of pandemic. Intindihan ba natin? But the Kingdom of Jesus Fellowship become wealthy during the pandemic. Amen? Because we have the God of Elijah. Meron ang Kingdom of Jesus Fellowship ng Diyos ni Elijah. Kaya naman sa gitna ng krisis, masagana at matagumpay tayo. Eh bakit ang hina ng amen mo? Matagumpay ka pala. Yan ang mga dapat i-search nyo ng mga ipapakanta ninyo. At magsigawan kayo, magtalunan kayo. At ito, gamitin nyo ng gamitin. Palakihin pa ninyo. Huwag nyo i-stop. Si Satan ang pa-stopin ninyo. Nakikinig ka ba ba? Oh. Ito gamitin mo, palakihin mo pa. Huwag mo itong pa-stopin. Si Satan ang pa-stopin mo. May tao pa ho ba rito? Philippians 1:6. He who began a good work in you will bring it to completion. Hindi sinabing, awit ka ngayon. Hindi ka naaawit, tugtog ka ngayon. Hindi ka natutugtog. Yung church mo gumanda, pumangit na ngayon. Dumalo ka, hindi ka na magdumalo. Magbigay ka, hindi ka na magbigay. Walang ganon, Philippians 1:6. Huwag kayong urong-sulong. Itapa ba rito? Oo, ganun yun. May ganon? May ganon. Ganon yun. Ganon yun. So, naunawaan po natin. Philippians 1:6, He who began a good work in you will bring it to completion. No? The moment that you were born here on earth, the moment that you got born again, the Lord will supply your needs. Everything you need. Kaawa-awa ang marami na akala nila ang Diyos. Maraming tao kawawa bago ako magwakas. Magwawakas na po ako. O yun, tutugtog-aawit natin. Mag-ready na kayo. So ganito, bago ako magwakas. Maraming tao kaawa-awa pumupunta sa impyerno. Nangangamatay, nagdurusa, naghihirap, walang tagumpay. Bakit? Wala kasing Diyos ni Elijah. Wala kasing Jehovah, wala kasing Jesus, walang Holy Spirit sa puso nila. Amen? Oh. Yung iba nagnanakaw, yung iba nangungutang, hindi nagbabayad, hingi ng hingi. Yung iba palaasa. Oh. Isipin mo, load na lang, uutangin pa. O may gulay. Ang liit-liit na nga ng tindahan, uutangin mo pa. Face mask at face shields, t-shirt, uutangin mo pa. O may gulay. Pati ba naman, tithes and offering, uutangin mo pa. O may gulay. Tapos pag nakita mo, may pondo ang church, uutangin mo. O may gulay. Ela, o may gulay. Yung tao pa ho ba rito? Palautang. Natututo po ba tayo? Hindi masakit ang preaching, di ba? Ang saya. Oo. Kasi sinasabi sa'yo yung totoo eh. O, di ba? O, pag nagtanong ka, maganda ba ako? O, maganda ka. O, baka hindi. Sinabi na nga yung totoo, ayaw pa bang maniwala. Tatanong-tanong ka. Nung sinabi yung totoo, hindi ka naniniwala. Saka titingin ka sa salamin, maganda pa talaga ako? Salamin, salamin. Ooh, glory to God. Hallelujah. So God is protecting us from going to hell. The Lord Jesus Christ is protecting us from sicknesses and diseases, virus, germs, infection, etc., from bankruptcy, from poverty. Lahat na yan, poprotektahan tayo ng Diyos dyan. Bibigyan tayo ng pagkain ng Diyos. Amen? Alam mo ba yung nakakita ako ng isang picture. Ito yung brook. Si Elijah naka-lazy chair. Alam yung lazy chair? Yung masarap upuan. Yung lazy chair. Pag manonood ka ng sine na mamahalin, lazy chair yun eh. Oo. Tapos, meron siyang istrong malaki. Oo, sarap ng buhay niya. Naka-istro siya. Nandun sa may brook. Oo. Tapos yung uwak, pinapakain siya, dinadalan siya. Wow, sarap ng buhay ko. Ang tao pa huwa rito. Nakanawaan niya ako. Naka-istro siya. Oo, sarap ng buhay niya. Ganyan na. Ang sarap maging Kristiyano. Ang sarap maging totoong Kingdom of Jesus. Maging anak ng Diyos. Masarap maging totoong lingkod ng Diyos. So, suportahan ka ng Panginoon. Hallelujah! Kawawa naman yung church namin, naghihirap. Yung aming radio and television ministry, naghihirap. Yung pamilya ko, naghihirap. Yung business ko, hindi matagumpay. Yung pag-aaral ko, yung ministry ko, hindi naghihirap. Kasi hindi ka taga-Kingdom of Jesus. Pero pag taga-Kingdom of Jesus ka, merong God ka ni Elijah. Hindi ka naghihirap! Pinapagpala ka at pinapagtagumpay ka ng Diyos. Amen? Amen. And that is a miracle from God. Uwak. Boss, boss, kain ka na. Oy, papahinga pa nga yung tao. Kain na naman. Beefsteak na naman. Grabe ka. Pinapataas ba ba kolesterol ko? Itawa pa ba rito? Anong sumasagot? Amen. Ang sarap mabuhay na kasama ng Diyos. Hindi na, alam nyo, hindi naman pahabaan ng preaching yan eh. Hindi naman patalsikan ng lawa yan. Hindi naman nakatayo ka na, lakad ka ng lakad, sigaw ka ng sigaw. Pag nagtuturo ka sa mga sharing at mga Bible study, mag-upuan lang kayo. Di ba, kayo mga witness kayo sa kamarin eh. Pinapabasa ko kayo. Pinapakwento ko sa inyo kung ano yung mga nabasa ninyo. Tapos bibigyan ko ng conclusion. Nakaupo lang tayong lahat. Pray tayo. Di ba, patakan yung luha sa mga mata ninyo? Oh. Ba't din niyo kopyahin yan? Oh. Nagkaroon ng Bible study sa loob ng Toyota Company. Nakaupo lang kami sa ito yung mga chairs nila. Office chairs. Umupo din ako sa isang office chair. Nag-share ako ron. Hindi naman ako nagsisisigaw. Hindi na naman ako naglalalakad. Sharing lang kami ng konti. Basa tayo. O opening prayer kayo. Basa tayo. Anong nasabi niyo dyan? Binigyan ko lang ng conclusion. Pagsabi ko ng amen, this is a true story. Hindi maka-amen, hindi na makaangat ng ulo. Punong-puno ng luha. Oh, it's the anointing of the Holy Ghost. Oh. We serve the God of power. We serve the God of might. We serve the God of signs and wonders. We serve the God of power. We serve the God of might. We serve the God of signs and wonders. We serve the God of miracle. Diba? He heals the sick and blinded open blinded eyes. We serve the God of miracles. The demons flee. The moment he arrives. Oh. We serve the God of power. We serve the God of might. We serve the God of signs and wonders. Hallelujah! Oh, you see? Tapos na, eto na, dito na ka magwawakas. Ubus na yung tubig sa sapa. The brook dried up. And the raven no more. Wala na yung uwak. Siguro nag-backslide na yung uwak. I do not know where the raven went. Listen very carefully. If the door closes, do not open it. Because God will give you a new open door. Hallelujah! Ibang klase ang Diyos mo. Pag nagsara ang negosyo mo, bibigyan ka ng mas malaking negosyo. Hallelujah! Pag nawala ka sa trabahong yan, bibigyan ka ng Diyos ng mas magandang trabaho. Amen! Hindi niyo man napapansin? Sino man ang nawawala sa KOJF, hindi nangihina ang KOJF, lumalaki, lumalakas, yumayaman pa. Amen! Yung nawala. Pero ang KOJF, hindi nawala. Woo! Ang saya-saya ko. Alam niyo kung bakit? Hindi ako full of energy, ha? I am not Mr. Pure Energy. But I have I am full of energy because God gives me energy. Grabe ang Diyos natin, no? Alam mo, sino pinagmamalaki ko rito? Si Lord. Si Lord ang pinagmamalaki ko rito. Grabe. Sabihin mo nga sa katabi mo, ibang klase si Lord. Tingnan mo sa mata, wag mo nang hawakan, tingnan mo sa mata, malalayo naman tayo, may social distancing tayo eh. Sa likod mo, sabihin mo, ibang klase si Lord. O ano, magbabackslide ka? Titigil ka? I-stop ka? O ipagpapalit mo si Lord kung kani-kanino? Ibang klase si Lord. The God of Elijah, the God of Israel, the God of the born-again Christian, the God of Isaac, Jacob, and Abraham, the God of the Kingdom of Jesus is a great, great God. Amen. Jesus is great. Jesus is great. Jehovah is great. The Holy Spirit is great. The Holy Trinity is great. And the Philippines is a kingdom of Jesus. Malacanang is a kingdom of Jesus. Supreme Court is a kingdom of Jesus. DALG, BFP, BJMP, the LGU, and the nations of the world are all kingdom of Jesus, where Jesus is Lord, God, Savior, and Master. Amen! Yan. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Tapos sabi ni Lord, nako, the brook dried up already and the raven was no more. So okay, Elijah, go to Zarephath of Sidon. Pag may pinapagawa, may inuutos ang Diyos, sunod ka ng sunod. Oo. Huwag mong pinipilit yung sarili mo. Hindi ako aalis ng lugar na ito. Hindi ako aalis ng bahay. Babantayan ko ito hanggang kamatayan forever. Oo. Mga kapatid, kahit saan ka pinapupunta ng Diyos, sunod ka lang ng sunod. Amen po ba? Sunod ka lang ng sunod. Go to Zarephath of Sidon. And I have commanded a widow to supply you with food. Another miracle. Number one miracle, a raven, uwak ang nagpakain sa kanya. And number two miracle, the poor widow fed him. Poor widow. And remember, this poor widow is already dying. One meal and die, including his poor son, no father. Naunawaan ninyo ko? Isang kain na lang sila, mamamatay na sila. Walang ayuda yung gobyerno. Naku. Ngayon na naman, mara-eleksyon na naman. Meron na namang papirmahan ngayon. Hindi ako nagbibiro, ito wala tong kalokohan, ha. Ako, kinontak ako. Kinonta kami ni Mama King, pinapasama kami. Oo, kasi mayaman daw yun. Marami raw kayamanan yun. Eh, kanino pa raw ba ibibigay? Eh, di mas dapat daw maibigay sa mga pastor, mga ngaral at mga Kristiyano. Mayaman daw kasi yun eh. May tao pa ho ba rito? O, kilala nyo na yun. Oo. Yan yung mga maraming pinapapirma, nagbibigay ng ID. May mga palupa pa raw. Gusto niya ba bang banggitin ko yung pangalan? O wag na? Eh baka kasi magalit kayo sa akin eh. Baka loyalist kayo eh. Yan ang mahirap. Eh baka magalit ka sa akin kasi loyalist ka. But this is true. I'm not kidding. I was contacted. Mama King was contacted too. Oh. They have plenty of money. They are willing to help. And who will be benefited for that money? But most especially Christians and pastors. Ang ganda ng salita eh. Like you, man of God. Sinners ngayon ni J.I. sa internet. Sinners ni J.I. Sabi ko, Mama King, will you please search it? Eh, election na kasi eh. Saan kaya galing yung pera? Bahala ka na. O ngayon, kung loyalist ka, huwag kang magalit sa akin. May tao pa ho ba rito? O. Siguraduhin mo lang ang kulay mo, rainbow ha? Baka walang red dyan, baka walang dilaw dyan. Galit ka. Walang brown dyan. Dapat rainbow ang color mo. Ha? May tama ba rito? Ngayon, galit ka na naman sa pink. Lahat ng pink na damit, tinago mo. Oh my God. Be a rainbow. Amen? All colors are there. Natatawa nga ako eh. Oo, isa masarap magbasa ng Facebook eh. Masarap magbasa ng Facebook eh. Ay, sabi niya, lahat na lang ngayon naka-pink. Favorite color ko pa naman yung pink. Itatago ko muna lahat ng damit kong pink. Pagkatapos ng election, susuotin ko yan. Oh my gulay. You know, brethren, we're pink, we're yellow, we're brown, we're red. Where black, black is not bad, ha? Black is beautiful. Oh. Nakikinig pa ho ba kayo? One of my favorite color is black. In fact, my car is black. Hmm. Oh. Kaya nga tayo binigyan ng sasakyan na ganyan, eh. Last Monday, I had a meeting with the Christian lawyers in this nation. One lawyer is running for mayor in Alabat, Batangas. So, Alabat, Batangas. One lawyer, he is running for mayor. He used to be a councilor and he dedicated Alabat. According to him, ha, he dedicated Alabat to the Lord. And the Lord blessed that place. According to him. This is the first time I met him. And he is now running for mayor. The first thing that he will do if he will succeed to become a mayor this coming election, he will dedicate Alabat to the Lord again. Different lawyers from different law office, from coming from San Beda, this row coming from San Beda, this row coming from Ateneo. And they were very, very happy when they found out that Joshua is also studying in Ateneo. Oh! Sabi nung isa, sayang, di kami nag-abot. At the age of 29, he is now in the Supreme Court. Atenista. Oh, you're so young. How many years, how long have you been in the Supreme Court? Siyempre, English. How long have you been in the Supreme Court? For 3 years now. How old are you? 29. So young. Eh si Joshua, 23 pa lang ngayon eh. Gagraduate siya, 24, 25. Tao pa ho ba rito? How about you, attorney? Eh magkabats pala sila. Where are you right now? Sinabi niyo yung kanyang grupo eh. Malaking grupo rin. Binigay yung calling card. Give this to your son. Contact us. Maybe we know your son. I believe. Because you're bought from Aten. You're Atenista. May tao pa ho ba rito? Hmm. Last Monday. We had a meeting. Just an informal meeting. Kwentuhan lang ng kwentuhan. Pinag-uusapan namin yung kalagayan ng ating bansa. May tao pa ho ba rito? So it means, I am not a cheap preacher. I am not a cheap very, very cheap. They know me. They recognize me. May tao pa ho ba rito? Oh. This coming October 16, I and Joshua will, Mama King also was with me that time, last Monday. Last Saturday, Joshua was with me, meeting with Chief Justice. Zoom lang yun. This coming October 16, I believe, Joshua and me and Mama King, if he'll join us. Dapat kasama ko rin si Josh last Monday. But he had, meron siyang midterm exam eh. So hindi siya nakasama. Pero dapat kasama ko siya. But this coming October 16, I believe, we will meet the many lawyers. We will meet many politicians this coming October 16. Zoom lang ito. Pero last Monday, face-to-face yun. Face-to-face yun. But this coming October 16, I believe, Saturday, we will have a Zoom meeting with different Christian lawyers. Sabi ko sa iyo eh, totoo ini, totoo ang Kingdom of Jesus Fellowship. Itapa ba rito? Totoo yung pag-aaral ni Joshua, Monday yan. Hindi yan sa matalino si Joshua. Mas matalino sila, scholar ng scholar sila. Si Joshua, hindi matalino yan. Si Joshua, ikinaawaan lang ng Diyos. Tandaan mo yan. Kaya lagi kaming humihingi ng prayer and fasting sa inyo dahil awa lang ang hinihingi namin. Hindi yan matalino. Eh, sila talaga matalino. Scholar pa scholar. Yung inaanak ko, grabe yun. Ano yun? Scholar among the scholars. Grabe ang talino. Scholar among the scholars. Yung inaanak ko, hindi ko nababanggitin yung pangalan. Pero hindi ganun si Joshua. Si Joshua, kinaawaan lang, kinahabagan lang ng Diyos. Kaya lagi kaming humihingi ng prayer and fasting. Huwag niyo siyang bitawan. May mandate siya. Meron akong word patungkol sa kanya. He will bring justice to this nation and the nations of the world. Believe me. Meron akong revelation sa kanya. Binigay ko sa kanya yan, Diyos, yan ang revelation mo. You will speak and you will fight for the poor and the right of the destitute. And Joshua knows it very well. And many knows it very well. An apostle told me, I understand the calling of Diyos. I understand. May tao pa ho ba rito? May tao pa ho ba rito? Kaya yung mga papetik-petik dyan, mga pa-sideline-sideline dyan, hindi nagbibigay ng husto ng buhay at lahat, everything sa Panginoon, naghihintay lang kayo ng palo ng Diyos. Urong-sulong kayo, up and down kayo, naghihintay lang kayo ng payo ng Diyos. Pati pamilya nyo, madadamay. Maniwala kayo sa akin. So that meeting will take place on October 16. May tao pa ho ba rito? If Mama King will join, so it's up to her. If Joshua has no exam, kasi right now he is in internship. Nasa internship na siya ngayon. Nasa Puno Law Office na siya ngayon eh. Talagang lumalaban na talaga siya ng kaso. May kaso na siyang hinahawakan. Oh. Hindi yung laro, totoo yun. Totoo. Di ba ibang mga doktor nag-o-opera, manika? Yung iba hindi manika, talagang nag-o-opera sila. Pero meron silang pinaka-doktor talaga na nasa unahan nila. Ganon din sila, Diyos. Lumalaban na sila, pero meron silang talagang mga lawyer. Na ano, pero sila talaga ang lumalaban. Andun na sila ngayon. Andun na siya ngayon. Sinasabi ko to sa inyo para alam ninyo. Meron siyang recitation, meron siyang exam, meron siyang thesis, may depensa, etc., etc. Pero at the same time, nasa law office na siya. Lumalaban na sila sa kaso. Oo. Iniiwan na ng mga lawyer yun sa kanya. Siya na mismo ang gagawa nun. Siya na mismo lumalaban. May tao pa ho ba rito? Naunawaan ninyo ako? Internship na or OJT na. Hindi OJT ang tawag, internship. Parang nurse, parang doktor. So nasa Puno Law Office na talaga siya. Naunawaan ninyo? So, huwag niyo siyang bitawan sa prayer and fasting. Amen? Pati pamilya ko, ang Kingdom of Jesus Fellowship. May tao pa ho ba rito? Wala namang Kingdom of Jesus Fellowship kung wala ako eh. Wala ang pamilya ko eh. May tao pa ho ba rito? Oh. Ganoon yun. So, naintindihan natin. So, number 1 miracle of God. God provided food to Elijah because of a miracle, one, because of Rabin walked. And number two miracle, from poor widow. Paano ka susuportahan? Paano ka susuportahan ng napakahirap na biyuda? Makinig ka sa akin. Si Daning, lahat ng instrumento alam eh. Magaling pa nga kumanta yan. Tinatago niya lang minsan eh. Pero minsan, song leader yan, baka upper yan. Saan siya nag-aaral ng music? Awa ng Diyos. Anointing. Amen. So listen very carefully before I close. Do not belittle yourself. Do not despise yourself because you are young, because you are old, because you are thin, because you are fat, because you are not beautiful, because you are... Wala namang ugly, wala naman ditong ano eh. Masyado mong minamaliit ang sarili mo. Masyado mong minamaliit ang lahi mo, ang lipi mo, ang kakayanan mo. Ayaw mong magdala ng maraming kaluluwa. Ayaw mong umawit, tumugtog, manalangin, mag-ayuno, ayaw mong humayok. Kasi masyadong maliit ang tingin mo sa sarili mo. Mali! Dahil ang sumuporta kay Elijah ay isang babaeng biyudang mahirap. Isang kain na lang, mamamatay na. Ilagay mo to ng maayos sa sarili mo. Ilagay mo to at ilista mo, ipasok mo to ng malalim sa puso mo. Bago mag-rapture, bago ka mamatay, o bago mag-rapture, hindi papayag ang Diyos na hindi ka pagpalain. Hindi ka payamanin, hindi ka pasaganain, hindi ka gamitin ni Lord effectively, mightily. Amen! God can make miracle in your life. And God will bless this nation and make this nation a Kingdom of Jesus nation, a missionary sending nation, missionary apostolic sending nation to the world. Amen po ba? Alam mo, hindi mo naman kinakailangan. Ano ipapaawit natin? Ano tutugtugin natin? Video-video, messenger. Ano ipapaawit natin? Ano tutugtugin natin? Kulang ka ng tiwala sa sarili mo. Kaya hindi ka tuloy nakakapakinig ng maayos. Hindi ka nakakapanood ng maayos eh. Kasi tanong ka ng tanong. Ano ipapaawit natin? Ano tutugtugin natin? Makinig ka nga sa akin ngayon nang mabago-bago na yung buhay mo. Makinig ka rito. Hindi mo kailangan gawin yan. Maniwala ka na, kasama ko ang Diyos, di ako matatakot, di ako masusunog, kasama ko ang Diyos. Kayo na lang magpaawit, hindi ko kayang magpaawit eh. Magpapaawit ako ng mahaba, marami, hindi ko kaya yan. Kinig ka ng kinig, dalo ka ng dalo, hindi ka nagkasakabuhay ng aral. Lingkod ng Diyos, Elijah, propeta. Konting langis, konting arena, kasi yun ang pagkain sa Israel eh. Hindi naman kanin pagkain dun eh. A little oil in a jar, and a little flour, a little oil in a jar, and a little flour in a jug. I will cook it just to eat one meal for me and my child, and we will die. Hopeless. She is in a hopeless condition. She is in a hopeless case. But Elijah said to him, Elijah said to him, dito ka makinig sa akin. And Elijah said to him, make God your priority. Mateo 6:33. Make God your priority. Give first your tithes and offering. Give first your first fruits. Give first your love gift to the man of God, and you will be blessed by God. Amen? Support the right man, and support the right ministry, and you shall be blessed by God. Tingin kayo sa akin, nasaan ang Diyos? Nasaan ang Diyos? Nasa heaven, correct. Where is God? Nasaan pa ang Diyos? Everywhere, correct? Thirdly, nasaan ang Diyos? Nasa iyo! Eh bakit wala kang tiwala sa sarili mo? Nasa iyo pala eh! Nasa iyo pala ang Diyos at ba't wala kang tiwala sa sarili mo? May tao pa ho ba rito? Philippines, believe in your God. Nations of the world, believe in your God. Believe in Jesus. If you want healing, miracle, success, blessing, and prosperity, if you want this nation and the nations of the world to prosper, if you want this pandemic to stop, believe in God, believe in Jesus. God is in us, God is in you. Kaya marami tumitigil ang ministry. Alam mo, may pastor kami. Hindi dumating yung pastor namin, ako nagturo eh. Mas gwapo pa ako sa pastor na yon, na hindi dumating. Mas anointed pa ako, mas bumuhos pa ang malakas na kapangyarihan ng Diyos. Ikaw, pag hindi dumating yung pastor, sinong magtuturo? Sinong magpapaawit? Sinong tutugtog? Sinong mag-aasikaso ng slide? Anong ipapakanta? Gakurog! Gakurog, day! Hindi maniwalang kasama ko ang Diyos. You know, when King David saw Goliath, you know, King Saul, humaba tuloy ako, King Saul gripped his heart with fear. Succumb his heart with fear. Grip his heart with fear. And the Israelites grip their hearts with fear. But you know, King David, I will fight him. I will beheaded him. King Saul said, "You are just a young boy. Can you kill Goliath?" "Yeah, of course." You know why? God is with me. God is with me! Hindi ako pa ho ba rito? Yes, you are dying now because of virus, germs, bacteria, sicknesses, and diseases. Yes, you are dying now because you are poor. But if you will give your life to Jesus, make Jesus the priority of your life, God will save you from going to hell. God will heal you. God will prosper you. And God will use you mightily, effectively in this final hour. Maaring sa oras na ito, bigong-bigo ka na, takot-takot ka na, kabang-kaba ka na. Maaring sa oras na ito, bor na bor ka na stress ka na, depress ka na. Maring sa oras na ito, ayaw mo nang mabuhay. Kagaya nung nakaraan, may pinagpray ako, ayaw nang mabuhay, tinawagan ko. Habang nasa sasakyan ako, nasa kotseng pula, tinatawagan ko, "Nanang, masarap pong mabuhay." "Oh," sabi niya. "Papagpray ko po kayo ha, masarap pong mabuhay ha." "Oh," isipin mo. Totoo po ito, true story ito. Hindi ko sasakyan nyo, itim yung sasakyan ko. May tao pa ho ba rito? "Masarap ang mabuhay, nanang ha. Ilan taon na kayo, nanang?" Sumagot yung anak, 77 po. Maaring ngayon, gusto mo nang mamatay, nangihina, nang lalamig ka, backslide ka. Kung ano-anong problema, pagsubok, laban ng buhay ang dinadaanan mo at kabiguan ang dinadaanan mo, isang pakiusap ko lang sa'yo, magbalik loob kay Kristo. Tanggapin mo si Kristo bilang Diyos, Panginoon, tagapagligtas ng iyong buhay. Paniwalaan mo na ang kapangyarihan niya hindi nalalaos. Paniwalaan mo ang salita ng Diyos. Sundin mo ito. Gagaling ka. Tatanggap ka ng himala. Pagpapalain ka, pasasaganain ka ng Panginoon. Ibibless, ipopromote ka ng Panginoon. Itataas ka ng Panginoon. Yayaman ka, mananagana ka. Isa lang ang gagawin mo. Uunahin mo si Lord and you will give your life to the Lord. Amen? Shall we arise? Yung worship lang kanina, okay na yun. Di na kayo kinakailangan pang maghanap pa, kung ano pang magtanungan pa kayo, magme-message pa kayo. Kano'y binorship nyo kanina, ayos na yun. Into your hands I commit again with all I am for you. Philippines, it's time to return to the Lord. Nations of the world, it's time to return to the Lord. Blessed is the nation whose God is the Lord. Blessed is the life whose God is the Lord. Blessed is a family whose God is the Lord. Blessed is a job, is a business, is a ministry whose God is the Lord. I tell you, no success without Jesus. No victory without Jesus. Jesus, the Philippines is in need of Jesus. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. Return to Jesus now. Jesus' power does not fade. Believe in God's word. Obey Him. Stop muna tayo saglit. Stop muna. Hayaan lang yung keyboard ang magpatuloy. Tingin kayo sa akin. Hindi po magaling sa tirador si David. Yung bato ang nagdala. Yung Diyos ang nagdala sa bato para itama dito sa noon ni Goliath para mamatay. Amen? Hindi ako magaling mangaral. Hindi ka magaling tumugtog, umawit o sumayaw. Pag sinabing mong magaling ka, kayabangan yan. Hindi magaling si Joshua. Pag sinabi kong matalino siya, kayabangan yan. Ang talino ni Diyos. No, hindi. Ipasok mo to ng malalim sa puso mo. Pakiusap lang, pakiusap lang. May Diyos ka eh. May Diyos kang tutulong sa'yo. Para umawit, sumayaw, tumugtog, pumrotekta, lumakas, lumusog, yumaman, managana. Yun ang paniwalaan mo, yung Diyos na nasa iyo. Darating ang panahon, nag-iisa ka na lang. Wala kang kampi, wala kang kasama, titestingin ka ng Diyos. Maniniwala ka ba sa Diyos mo? Ako, presidente ako ng Bat 79 night. Nagsishare ako ng Word of God. Galit sila. Binlak ako. Pero may nag-message sa akin at sabi sa akin, nasa likuran niyo po kami. Magbuo tayo uli ng bago. Amen? Galit sila kasi righteous ako, holy ako. In-expose ko yung perang nawawala eh. In-expose ko yung papailalim nilang pangangampanya eh, na gusto nila akong patalsikin. Galit sila, binlak ako. Pero anong sabi ng mensahe? Nasa likod niyo po kami. Yan ang gusto kong sabihin sa iyo. Hindi yung palaasa ka kung kani-kanino. Para pag nawala sa tabi mo yan, patay ka na. Hindi ka ba dadalo? Hindi na rin kami lahat dadalo. May gulay. Iba yan, iba ka. Magtanong ka sa Diyos mo. Huwag ka magaling sa akin. Hindi nanganguhulugan. Bilnak ako ng mga hindi ayos yung pamumuhay, pananalita, ayaw sa Diyos. Porque binlak ako ng mga na-expose ko yung hindi nila ayos na paghawak ng pera. Mawawala na ako ng kakampi. Oh, may gulay. Naunawaan mo ba ako? Naunawaan niyo ako? So sa oras na ito, receive your forgiveness. Receive your healing. Receive your miracle. Receive your success and receive your victory. You are a man of God. You are a woman of God. Fly high and soar high. You are born to be great. You are born to succeed. And I declare, Philippines, you have a destiny in Christ. And this is our time to soar high. From this nation will arise the true men and women of God in the body of Christ, in the politics that will fight for your destiny, the Philippine Island. For you are precious in the sight of God. You are the apple of the eye of God. God has a promise for you, Philippines. You are a chosen vessel of God for the nations of the world. Philippines, my Philippines. Kapatid ko, may pangako sa iyo ang Diyos. May pangarap sa iyo ang Diyos. Babaguhin ka niya, patatawarin ka niya, pagagalingin, gagawan ng himala, itatanyag ka niya. Ibigay mo ng totohanan ng buhay mo sa Panginoon. Sige po, umiyak ka na lang nang umiyak habang umaawit sila. Ipatak mo luha mo. Pati sipon walang pipigil sa'yo. Pati kayong mga nasa labas na nakikinig at nanonood. Pati kayong nasa paligid, nasa labas ng church na ito o nasaan naman kayo naroon ngayon, nanonood kayo ng radio, television, ng social media, hinaharangan ka ng diablo na huwag kang makabalik sa kingdom, huwag kang makarating sa kingdom. Hinaharangan ka ng diablo, huwag kang makinig ng radio at ng television, huwag kang manood sa Kingdom of Jesus social media, kasi you have a destiny in Christ. Jesus, I belong to you. Habang umaabot yung acting mga kapatid, sabihin mo, you have a destiny in Christ. You are a man and a woman of destiny. Hindi ka putok sa buho. Hindi ka ligaw. May magandang plano ang Diyos sa iyo. Jesus, I belong. Kalimutan mo yung oras. Kalimutan mo. I-repost mo ito, i-reshare mo ito, ipangaral mo din ito. I-share mo ito sa lahat, i-share mo ang video ito sa lahat ng friends, loved ones, and relatives mo here in the Philippines and the nations of the world. Preach this message, reshare it, repost it. Share these videos to your friends and loved ones and relatives, to every nations of the earth. Pigilan ang pagkatungal mo. Huwag mong pigilan ang pagluhod mo. Do not suppress yourself. Continue to kneel down before God. Continue to cry, groan, and moan. You have a destiny in Christ. You will not die but live and declare the works of the Lord. You shall prosper. You will be used by God mightily, effectively in this final hour. You're the reason that I live, the reason that I see. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that yes, we trust in you. We believe in you. We trust in you. We believe in you. Lord, pagalingin mo lahat ng may sakit, malaulang ang talampakan, malabalat hanggang kalaob-laoban. Pagpalain niyo ang pag-aaral, trabaho, negosyo, ministeryo, lahat ng mga magaganda niyang pangarap, ibigay niyo po. Jesus, heal us in Jesus' name. Grant the good request of our heart. Bless us and prosper us. Fight for us. God, use us more mightily, effectively in this final hour. We believe, we declare, we confess, Jesus is our Lord God and our Savior. Cleanse our heart with your blood. Come into our heart and take full control of our lives. Come, Jesus, to this nation, and let this nation be a nation of Jesus. Come, Jesus, to the world, and let the world be a nation of Jesus. Pasalamatan mo ang Diyos, pinatawad ka na niya, binago ka na niya, pinagaling ka niya. Walang kaduda-duda, isa-isahin mo dahan-dahan. Pasalamatan mo ang Diyos. One by one, softly, gently, do not be in a hurry. Thank the Lord for your salvation, for your healing, for your miracle, success, and victory. God is granting the good request of your heart. Blessing your job, your study, your thesis, your exam, your recitation. God bless the Kingdom of Jesus Fellowship, the Philippine Island, and the nations of the world. The next election, God will put up righteous people in the government. Come on, thank the Lord. Oh, thank you, Lord. God is a God of America, Asia, Africa, Europe, Antarctica, Alaska, Baboyan Island, Batanes, Hulu, Sulu, Apari, Bisaya, Luzon, Mindanao, Metro Manila, Japan, Hong Kong, China, Macau, Canada, UK, Africa, India. Oh, the nations of the world. Thank you, Father God. In Jesus' name, Lord. Amen and amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Makakaupo tayong lahat. Sumulat ako ng tracts. Makinig maigi. Sumulat ako ng tracts. I wrote a Christian literature in Tagalog version. Mama King translated it in English. I sent it to Japan. And our sister in Japan will pay a small amount to translate it in Japanese language. And that tracts, that Christian literature will be distributed to Japanese people. Nakikinig ko ba kayo? Sumulat ako, Tagalog. Tinranslate ni Mama King sa English. Pinadala ko na sa Japan, sa ating sister doon. Magbabayad sila ng konti. Ipapatranslate sa Japanese language, ipapamahagi yun doon. Naunawaan ninyo ako? Papamahagi yun. So, magkaroon tayo ng bahagi sa Kingdom of Jesus Fellowship. Ibigay mo ikapo mo, ibigay mo handog mo, ibigay mo ang purse mo, ibigay mo ang para sa radyo, ang sa telebisyon, para sa Christian literatures. Libre natin pinamimigay ang Christian literatures. Pero binabayaran natin yan. May meron tayong Minister of Compassion, maraming humihingi ng tulong. So, yung mga sobre natin, kumuha kayo, pagpasok ninyo, bigyan nyo yung bawat isa ng sobre. Ilagay nyo kung magkano amount ang gusto ninyo. No? You can give for the radio, you can give for television, for those who are need, for the poor that asking our help. For the Christian literatures, for tract evangelism, mission, your tithes and offering, your pledges, your love gift for the man and woman of God. So give it. Amen? So do it now. So those who are watching and listening and outdoor, so many, many ways, no? To send your tithes, offering, purpose, love gift, donation, etc. So give it through BDO, China Bank, BPI, GCash, PayPal, Cebuana Luwilier, M. Luwilier, so many, many ways. Nakikinig pa ho ba tayo? Huwag niyong pinapaliit. Huwag niyo sabihin, ay, nasira yung bubong namin eh, utangin ko yung tithes, papaayos ko yung bubong. Eh, gaganda yung bubong mo, pero yung buhay nyo, yan naman ang masisira. Kasi inuna mo yung Diyos eh. Ay, inuna mo yung bubong mo, hindi yung Diyos eh. Naunawaan po ba natin ito? Noong nakaraan, nasa Gimba ako, ang dami-dami na nanonood ng TV natin doon. Yung kaya ka ako nagbalik doon, nais ko para maibalik yung TV. Ngayon, dami-dami nanonood doon. Inayos ko, umuupa tayo ron. From 8,000 to 7,000 to 6,000, naging 1,000 na lang. O, huwag kang magalit sa akin ha. Kung kakampi ka niya, di magalit ka sa akin. Kung kakampi mo ako, huwag kang magalit. O. Eh, may dumating na mali ang buhay. Tumaas tuloy yung upak. Oh. Eh, hindi kasi sumusunod eh. Masasabihin mo sa akin, pass is pass. Yes, pass is pass. Pero yung bayaran, hindi pa pass yan. Mabayaran talaga yan. Oh. Kaya kinausap ko yung mga kapatiran, raise the money. We need the money for the increase of rent. Oh. Alam mo, yung kasalanan mo, pinapatawad. Pero yung ginawa mo yung mali, hindi ka agad nabubura yun. Tama? Tama ba? Oo. Suntukin mo ko, o papatawarin kita. Pero yung maga sa katawan ko, hindi ka agad gumagaling yun, tandaan mo. Sugatan mo ako, patatawarin kita. Pero yung sinugat mo sa akin, may peklat yan. Tandaan mo. Oo. O, napatawad yung kasalanan mo, pero yung babayarang upa ron sa maghimba, malaki yun. Yung TV na wala, binalik ko. Yung pera para sa TV, kung saan saan ginagamit. O, inaayos ko, binalik ko yung TV. O, pass is pass. Napatawad yung kasalanan, pero yung epekto ng kasalanan mo, andyan pa yun, di ba? Itapa ba rito? O, pinapatawad yung utang mo. Pero yung utang mo, hindi mo binayaran talaga. Ginagawa ba tayo? So please, give your tithes and offerings, your first fruits. Isakabuhin nyo ito. Ang hirap ko na nga, magbibigay pa ako. Wala na nga ako makain, magbibigay pa ako. Wala nga akong tinatanggap na ayuda eh. Wala nga padala yung, oh, anak ko eh. Magbibigay pa ako. May tapa ba rito? Ano sabi ni Elijah sa babaeng balo? Huwag kang matakot. Isang konting arena, konting langis, isang luto na lang, mamamatay na kayo. Don't be afraid. Trust God. We trust in you. We believe in you, Lord. Make Jesus the priority of your life. Amen po ba? May tao pa ho ba rito? Naibigin nyo na ba yung tithes and offerings nyo sa Panginoon? So, Brother Dunning is celebrating her birthday yesterday, his birthday yesterday. And Pastora Rohan was celebrating her birthday last, anong araw yon? Thursday. October 7, Pastora Rohan was celebrating her birthday last Thursday, October 7. Yesterday, Brother Dunning was celebrating his birthday. So kung meron kang gift para sa kanya, ibigay mo. Kung meron kang love gift sa kanya, ibigay mo. Amen ba? Abutan nyo sila. Hindi puro lang kayo hingi ng hingi sa kanila. O puro na lang kayo, ay, may yaman na yan. Nasa asawa niya, nasa abroad. Tatay niya, nasa abroad. Tatay nila yun, di wala naman sila sa abroad. At saka, eh, puro ka abroad. Eh, paano ikaw? Tapos, si Sister Narci, may church tayo sa Kabiao, Nueva Ecija. Nag-call sa akin si Sister Narci. Apostol, yung patay yung tatay ko, hindi na nga ako nakapunta ng Kabiao kasi magpe-funeral service ako. Hindi na napahintulutan. Ang ginawa, impay sayma, nilibing na kaagad. Hindi na ako nakapag-funeral service. Eh sabi sa akin ni Sister na si Apostol, sinisingil kami ng punerarya, kulang pa po yung bayad namin. Eh kahit lang po dyan sa main church o sa mga kapatiran, 20-20 pesos lang, baka gustong magbigay. Itapa ho ba rito? Sabi ko, sige, ibababa ako sa kanila. Gawin na natin 50, 100, 500, 100. Itapa ho ba rito? Walang sumasagot. So kung nakapagbigay na kayo ng tithes, offering, first fruits dyan, love gift, for the man of God, for the radio, for the TV, etc. Nalikom mo na ba, Sister Tonette? Likomin mo na. Tapos, aabutan nyo dyan sila Pastora Rohan, sila Brother Daning, nakikinig pa ho ba tayo? At yung mga nalilikom ninyo, huwag niyang pinagkukuha, ah. Maging tapat kayo. Binilinan ko si Pastora Elmi. Pastora Elmi, yung mga malilikom natin para sa pambayad sa church, siguraduhin tapat yung mga taga-Gimba in Nueva Ecija. Si Pastora Elmi muna yung pinadala ko roon. Kaya kinakalibit talaga ni Pastora Tonette, eh. Hoy, ilaglag mo na yan. Itawa. Itawa ba rito? Tapos, ano, kumuha ng isang offering bag dyan mamaya. Kung magkano gusto nyo ibigay para sa kay Sister Narci ng Kabiao, Nueva Ecija. May tao pa ho ba rito? Namatay nga daw yung tatay niya. Mag-funeral service sana ako. Pupunta ako ron. Ha? Hindi ka nakikinig. Kinarsi na tayo. Manabagad ka pa rin eh. Uy. Joke yun. Joke yarn. So, makinig muna kayo. Ano muna ay magkwentuhan. So, si Sister Narci, namatay yung tatay niya, taga Kabiao, Nueva Ecija. Pupunta sana ako ron, magpa-funeral service ako. So, hindi na ako nakapunta kasi nilibing na bigla. Pero kulang pa raw yung pambayad nila sa punerarya. Sinisingil daw sila. So, hindi ko alam kung magkano yung mga binigay ng mga kapatiran doon sa Kabiao, Nueva Ecija. Pero nag-message sa akin, baka daw gusto magbigay ng main church. Gets ninyo? Kahit lang daw 20-20. So, nasa iyo kung gusto mong magbigay. Kung ayaw mong magbigay, huwag kang magbigay. Kung gusto mong magbigay ng 20, pwede. Saan ba makakarating yung 20 mo? Sa Kabiao. Ako, magkano pa kaya mo ibigay mo? So, mamaya, bago siya mag-uwian, maglikom ka, no? Para dun sa Kabiao. Kasi hindi na tayo maglilikom ngayon. Kahaba pa tayo. Amen? O, awit tayo ng joyful bago tayo mag-close in prayer. Ano ba yung joyful natin kanina? O kahit na ano. Ano? Oh, we serve the God. Ayan si Ate Merce. Not fading. Ah, kala nila si Ate Merce nananahimik. Oy, matanda lang. Kalabaw lang tumatanda. The God of signs and wonders. We serve the God of power. We serve the God of might. He spoke and all creation thundered. We serve the God of miracles. He heals the sick and opens blinded eyes. We serve the God of miracles. The demons. The moment you arrive, arise and show yourself strong. Arise and show yourself strong. We serve the God of power. Hallelujah. We serve the God of might. We serve the God of signs and wonders. We serve the God of power. God of mine, you speak and all creation thunder. These are the God of miracles. You hear. yourself strong. Oh, thank you, God of Elijah. Thank you, God of the Bible. Thank you, God of Israel, Abraham, Isaac, and Jacob. Thank you, Jehovah God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, the Triune, the Godhead, the Holy Trinity. Amen and amen. Thank you, Lord. Yung mga hindi nakadalo ngayon, mamaya, dadalo kayo, 2:30 in the afternoon. 2:30 in the afternoon, those who did not attend this morning, and invite others to attend, to join. So bring your alcohol, bring your face masks and face shields, and we will observe proper distancing. Then, baka sitahin kayo riyan sa mga dadaanan ninyo. Kung meron kayong vaccination card, so bring it. Mas maganda, di ba? Kasi minsan may naninita eh, di ba? So, dalhin ninyo. Kung wala, eh, bring your Bible. And so, your Bible, you are vaccinated with the blood of Jesus. O, ganun lang naman yun eh. Pero kung meron, dalhin ninyo. Kasi hinahanap nila yun eh. Tinatanong nila yun eh. So, ganun yun. Naunawaan po ba natin? So, continue to pray and fast for me and my family. No? Si Mama King, si J.I., si Joe, si Joseph, no? And the Kingdom of Jesus Fellowship for our radio, TV ministry, evangelism ministry, mission ministry, minister of compassion. So many, many ministry. Nakikinig pa ho ba tayo? Ganoon yun. And don't forget continually to pray and fast, invite others to watch and listen, and pray for its victory and support financially. Ito ang sabi ng Panginoon, radio and television programs. Thus saith the Lord, like, share, subscribe, KOJF Church YouTube channel, and the Kingdom of Jesus Fellowship International Facebook fan page. So pangungunahan tayo ni J.I., ni Apostol J.I. para sa ating closing prayer. Ha? Tagalog lang ito mag-pray, pero ngayon itataglis niya, no? Eh, scholar din ito, tapan ito eh. Alam nyo ba, nung unang panahon, eh, ano eh, ito, last na to, nag-i-scholar yung Shining Light Foundation. Nag-i-scholar yung Shining Light Foundation. Sino ba ang head ng Shining Light Foundation? Si Gary Valenciano. Oo, ngayon, yung 85 na grade ng mga anak ng mga Christian leaders, i-scholar nila. Eh, si John Top 1 eh, hindi naman 85 eh. So, in-scholar siya. Kaya ang tanong ninyo, paano siya nakapag-aral sa Christian School? In-scholar nga ni Gary Valenciano. May tao pa ho ba rito? And that's a miracle from God. Oh, thank you, Lord. So, tayong lahat ay tumayo. So, glory to God. Amen. Sige po tayong po lahat ay umukat pumikit tayo po yung mananalangin. Panginoon, muli kami nagpapasalamat para sa katagumpayan ng araw na ito, Panginoon. And we bring back to you all the glory and praise, Panginoon. Ikaw lang ang maitaas, ikaw lang ang mapupuri sa lugar na ito, Panginoon. Only you, Father God, we bring back all the glory and praise to you in your name, Father God. And Lord, muli sa mga kapatid po namin na hindi nakarating sa lugar na ito, Panginoon, ay hayaan mong dalhin mo ang kanilang mga pangyapak sa lugar na ito sa mamayang hapon, sa gawain mamayang hapon, Panginoon. At ang maging mga kapatid namin, Panginoon, na nasa kanilang mga tahanan, nanonood, Panginoon, ay padaluin mo, Panginoon, ng katagumpayan na naranasan namin sa lugar na ito, Panginoon. At ang pagpapala na ibinuhos mo sa lugar na ito, Panginoon, ay siya ring pagpapalang matanggap ng bawat isa, Panginoon, na nakikinig, nanonood sa kanilang mga tahanan, Panginoon. Kaya, Panginoon, muli kami nagpapasalamat para sa lahat ng kadakilaan na pinaranas mo sa aming buhay, Panginoon. We thank you, Father God, for all the blessings, for all the glory, for all the success and victories that you have given to us, O Father God. And ikaw lamang, Panginoon, ang siyang mapapuri. Wala kaming ibang tinataas sa lugar na ito, kundi ang iyong pangalan lamang, Panginoon. Kaya, Panginoon, muli sa kanilang pansamantalang pag-alis sa lugar na ito at pag-uwi sa kanilang mga tahanan, Panginoon, ang iyong pag-iingat, ang iyong mga anghel, Panginoon, ang siyang humawi sa anumang gawa ng kaaway sa kanilang mga daraanan, Panginoon. At, Panginoon, pakaingatan mo sila, Panginoon, ng bawat isa, Panginoon, kung paano mo silang dinalang ligtas sa lugar na ito, Panginoon, na isa ding ligtas mo silang iuwi sa kanilang mga tahanan, Panginoon. Kaya, Panginoon, we give back to you all the glory, the honor, and praise in your mighty, mighty name. Amen and amen.